Dahil malapit ang Pasko, gagawa tayo ng hamonado, pero this time with chicken. Simpol, luto na, ha. Meron akong whole chicken dito galing sa Fresh Options at inasinan ko na siya sa loob at labas at iniwan ko sa ref overnight. So kagabi ko pa to siya inasinan. So ngayon sisimulan ko na yung ating very easy to do na hamonado. Mag-heat tayo ng pan gamit ang ating Masflex wok at painitin lang natin yung oil natin at isi-sear lang natin yung labas ng ating chicken. Hindi natin kailangan lutuin pero bina-brown lang natin siya ng konti. Lalagay na rin natin yung ating mga spices. Meron tayong star anise. Meron tayong laurel leaves. Meron tayong onions. At garlic. Then lalagyan natin siya ng pineapple juice. Lalagyan din natin siya ng konting pineapple chunks with the juice niya. Lalagyan natin siya ng brown sugar, soy sauce, at konting banana ketchup for color. Lalagyan din natin siya ng additional water para maluto ang ating chicken. So, every few minutes, kailangan mong i-baste yung breast ng manok. So, it will cook evenly. So, amoy Pasko na dito sa kitchen. Yan, malapit na maluto yung ating chicken. Mapapansin nyo na lumalapot na yung ating sauce. At sobrang ganda na ng kulay ng ating chicken. And lalagyan lang natin ng konting black pepper yung ating sauce. So, konti na lang, ilang minutes lang to maluluto na tong chicken natin. Makikita natin na nagtithicken na yung ating sauce at sobrang ganda na ng kulay ng ating chicken. So, we just wait for a few more minutes. We turn down the fire para slow cooking na siya from now on. So, luto na yung ating chicken. Kita natin, sobrang ganda na. Firm. Malalaman mo siya pagluto, pag pinipisil mo, firm na, hindi na sumasayaw-sayaw yung laman niya. Then, itithicken pa natin ng konti yung ating sauce. So, lalagyan lang natin ng konting slurry, tubig na may cornstarch na tinunaw. Then, lalagyan din natin siya ng konting oil, konting oil lang para maging glossy yung ating sauce. Mix natin. Pour over na natin sa ating chicken. Chicken hamonado, simple! Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please like, share, subscribe our new Facebook and YouTube account, Simpol.